Welcome po sa ating Sunday online gathering and teaching from the Word of God. At magandang araw din po sa mga kapatiran sa LPK Kingdom Church. Tayo po ay nasa serye ng ating pag-aaral regarding God's End Time Prophetic Program. Ang topic po natin ay Revival of the Roman Empire. Sandali po tayong manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa muling pagkakataon na pinagkatiwala mo po sa amin. Dalangin po namin na patuloy po kaming samahan sa aming pag-aaral. Bigyan mo po kami ng isang bukas na isip at puso upang aming maunawaan ang iyong kapahayagan. Banal na Espiritu, ikaw po ang aming maging tagapagturo at tulungan mo po kami na may sa pamuhay namin ang iyong mga salita. Marami pong salamat, pinupuri ka namin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen. May kasabihan, huwag tayong kukurap dahil baka di natin makita ang susunod na magaganap. One stroke of God's hand will trigger events in rapid succession. Tandaan po natin, ang prophetic program ng Panginoon has something to do with His chosen nation, Israel. May kasunduan ng Diyos kay Abraham kaya ang magiging culmination ng lahat ay patungo sa layunin ng Diyos para sa bayang ito. Ang makailang ulit na pag-aalipin ng mga Hudyo sa mga bansang Hintil ay bunga ng kanilang pagsuway sa Diyos. Ang mga pangyayari namang ito ay ginagamit ng Panginoon upang disiplinahin at dalhin sa pagsisisi at pagsunod ang pinili niyang bayan. Ngunit ang lahat ay may dulo at katapusan. At ang mga susunod na mangyari hanggang sa muling pagbabalik ng Diyos upang magtatag ng kanyang kaharian sa lupa sa loob ng 1,000 taon ay ipinahayag na ng Diyos sa kanyang mga propeta. Isa sa mga propetang ito ay si Daniel. Sa pag-aaral natin ito, mahalaga na tingnan nating pareho ang biblical at historical account upang masundan natin ang takbo at katuparan ng mga hula sa Biblia. Matapos na dumating na naman sa sukdula ng pagsuway at kasalanan ng Israel sa Diyos, muli silang hinayaan ng Panginoon na yurakan at pahirapan ng Hintil bilang bahagi ng pagtuturo at pagdisiplina sa kanila. Matapos na wasakin ang Babylonia ang Juda, maraming mga Hudyo ang dinala sa Babylonia galing Jerusalem bilang mga bihag. Dahil si Daniel ay isang noble blood at matalino, napabilang siya sa mga inaalagaan upang maging advisor ng hari. Sa 2 paghari ni Nebuchadnezzar, nagkaroon siya ng panaginip na bumabagabag sa kanya. At dahil walang sinuman ang makapagpaliwanag ng kanyang panaginip, ipinag-utos niyang ipapatay ang lahat ng mga tagapayo sa buong Babylonia. Kabilang narito si Daniel at ang kanyang mga kaibigan. Pero bago pa man maipatupad ang kautosang ito, nagawang ihayag at ipaliwanag ni Daniel ang panaginip ng hari. Ang pangyayaring ito ay matatagpuan sa 2 ng aklat ni Daniel sa verses 29 hanggang 35. Ganito ang sinasabi, "Mahal na hari, ang panaginip ninyo ay tungkol sa mangyayari sa hinaharap. Ang nakita ninyo ay isang malaki at nakasasilaw na ribulto. Nakatayo ito sa inyong harapan at nakakatakot pagmasdan. Ang ulo nito ay lantay ng ginto at pilak ang dibdib at mga bisig. Tanso namang tiyan at ang hita nito. Ang mga binti ay bakal at ang mga paa ay pinaghalong bakal at putik. Habang pinagmamasdan ninyo ito, may batong natipak sa bundok na bumagsak sa mga paa ng ribulto at nadurog ang mga paa. Pagkatapos, nadurog ding lahat ang bakal, putik, tanso, pilak at ginto. Naging parang ipa ang mga ito at tinangay ng hangin at walang naiwan kahit bakas. Samantala, ang tipak ng batong bumagsak dito ay naging isang napakalaking bundok na pumuno sa buong daigdig." Kakaibang panaginip na ito ni Nebuchadnezzar na isang napakalaking imahe na gawa mula sa 4 ng metal ang iba't ibang bahagi ng katawan. Hindi alam ni Haring Nebuchadnezzar na ang panaginip nito ay pagpapahayag sa kanya ng Diyos ukol sa mangyayari sa kanyang kaharian at sa mga mangyayari pa sa hinaharap. Walang nakapagpaliwanag ng kanyang panaginip maliban kay Daniel. Itinakda ito ng Diyos upang maihayag ang kanyang kapangyarihan at kalwatian sa harap ng isang Haring Hintil. Ang sabi ni Daniel sa verses 20 hanggang 22, "Purihin magpakailanman ang pangalan ng Diyos, pagkat siya'y marunong at makapangyarihang lubos. Siyang nakapagbabago ng mga kapanahunan, naglalagay at nag-aalis ng mga hari sa luklukan. Siyang nagbibigay ng karunungan sa matatalino at kaalaman sa may pangunawa.
nagahayag ng mga lihim at kahiwagaan, nakatatalo sa mga nasa kadiliman, sapagkat ang kaliwanagan sa kanya'y nananahan. Ang sabi sa verse 21, siyang nakapagbabago ng mga kapanahunan, naglalagay at nag-aalis ng mga hari sa luklukan. Meaning, kontrolado ng Diyos ang lahat at itinakda na niya ang mga magaganap pa sa daigdig sa darating na panahon. Ipinahayag ni Daniel sa hari ang panaginip at ang kahulugan ayon sa pahayag ng Diyos. Tandaan po natin na ang mga imperyong tinutukoy ng Biblia ay mga imperyong mga may kaugnayan lamang sa pagsakop sa Israel. Mahalaga po na mabigyan natin ito ng diin sapagkat meron na rin namang ibang imperyo na umiiral sa mga panahong yun sa ibang bahagi ng mundo at kasabay ng mga imperyong umiiral na tinutukoy ng Biblia. Ang sabi ni Daniel sa hari sa verse 38, "Kayo ang ulong gintong iyon." Alam natin na sa panahong iyon ng propesiya, ang imperyo ng Babylonia ang kasalukuyang nagahari. At bihag nito ang mga Hudyo nang lusubin ng Babylonian army ang Jerusalem. Ngunit ang imperyo ng Babylonia ay hindi rin magtatagal at itutumba rin ng susunod na imperyo. Marahil hindi mapaniwalaan ni Haring Nebuchadnezzar na mawawasak ang kanyang imperyo, kaya nagpatayo pa rin siya ng ribulto niya at ipinag-utos na ito ay yukuran at sambahin ng lahat. Matapos ang halos 50 taon, bumagsak ang Babylonia noong 538 BC na siya namang naging simula ng panibagong imperyo. Ipinagpatuloy ni Daniel ang kanyang pagpapaliwanag ayon sa verse 39, "May susunod na kaharian, ngunit ang kaharian ito ay mas mahina kaysa sa Babylonia." Sa kasaysayan, matapos ang halos 50 taong nasa ilalim ng Babylonia ang mga Hudyo, winasak at sinakop ng Medo-Persian Empire sa pangunguna ni Cyrus the Great ang Babylonia. Ito ang ikalawang kaharian na sinasagisag ng dibdib at mga bisig na yari sa pilak. Si Cyrus the Great din ang unang nagpalabas ng utos na payagan ang mga Hudyo na bumalik sa Israel at itayo muli ang templo sa panahon ni Ezra. Si Haring Xerxes naman ang hari ng itayo muli ang Wall of Jerusalem sa pangunguna naman ni Nehemiah. Ang Medo-Persian Empire ayon sa pangitain ni Daniel sa chapter 7 verse 5 ay tulad ng isang oso kung saan ang dalawang paalamang nito sa huli ang inilalakad at may kagat pang tatlong tadyang. At may tinig na nag-utos dito na nagsabi, "Sige, magpakasawa ka sa karne." Inilarawan ang Medo-Persian Empire na parang hayok dahil na rin sa lawak na nasakop nito. Ang sakop nito ay mula sa Balkan Peninsula sa Europa hanggang sa Indus Valley sa border ng India at Pakistan. Ang imperyong ito ay tumagal ng 200 taon. At ayon pa sa kasaysayan, ang Medo-Persian Empire sa pamumuno ni Haring Xerxes ay nakabuo ng higit sa 1,000,000 kasundaluhan. Pero sa kabila ng lawak ng imperyong ito at tagal ng pananatili nito, hindi nito napantayan ang kasikatan ng tulad ng sa Babylonia. Matapos nga ang 200 taon, ito ay pinabagsak ng sumunod na imperyo na inihula sa aklat ni Daniel. Ano naman ang sumunod na imperyo sa Medo-Persia? Balikan natin ang chapter 2 ng aklat ng Daniel, ang sabi sa verse 39, "Pagkatapos, lilitaw ang pangatlong kaharian na isinasagisag ng tanso at sasakupin ito ang buong daigdig." Sa panaginip ni Daniel sa chapter 7 verse 6, ang pangatlong imperyong ito ay katulad ng leopardo na may apat na pakpak sa likod tulad ng sa ibon. Apat din ang ulo at binigyan ito ng kapangyarihan. Sa kasaysayan, ang Medo-Persian Empire ay winasak ng Macedonian o Greek Empire na pinamunuan ni Alexander the Great noong 331 BC. And according to historians, the conquest of Alexander was swift and decisive, tulad ng inilalarawang pakpak sa hula ni Daniel. Ang apat na ulo naman ay ang kanyang apat na general. Sa Daniel chapter 8 verse 8 and 9, ang karing ito ay sinasagisag ng isang kambing. Ang sabi doon, "Kaya naging palalo ang barakong kambing. Nang nasa sukdulan na ang kanyang lakas, nabali ang sungay niyang malaki." At tulad ng nasa hula, nasa rurok ng tagumpay at kalakasan ng Greek Empire nang mamatay si Alexander the Great sa edad na 32 sanhi ng hindi matukoy na sakit.
Pagkatapos, ang sabi ng Biblia, may pumalit na apat na kapansin-pansing sungay na nakatutok sa iba't ibang apat na direksyon ng langit. Ang isa sa apat niyang sungay ay nagkaroon ng maliit na sanga. Ito ay lumaki ng lumaki hanggang umabot sa timog, sa silangan at sa lupang pangako. Dahil bigla ang pagkamatay at walang naiwang successor si Alexander the Great, nahati ang kanyang imperyo sa apat niyang general. Sila ang apat na ulo na tinutukoy sa chapter 7 at ang apat na sungay na tinutukoy naman sa chapter 8. Matapos nito ay umusbong ang ikaapat na imperyo na ayon sa verses 40 ng chapter 2 ay sintigas ng bakal katulad ng nagagawa ng bakal, dudurugi ng kahariang ito ang buong daigdig. Ayon sa kasaysayan, noong 27 BC nagsimula ang Roman Empire na siyang tinutukoy sa Biblia na ikaapat na imperyo. Ang imperyong itinuturing sa kasaysayan na strongest and most enduring empire. Ang Israel ay nasa ilalim ng Roman Empire nang isilang ang Panginoong Jesus, maging noong panahon ng Apostolic Church. Ang imperyong ito ayon sa panaginip ni Nebuchadnezzar ay ang dalawang binting bakal. Ang dalawang binting ito ay tumutukoy sa western at eastern part ng Roman Empire. Nang maging emperador si Constantine, inilipat nito mula sa Italia ang kabisera ng imperyo sa Istanbul, ang kasalukuyang Turkey at pinangalanan itong Constantinople. Dito nagsimulang nahati ang imperyo. Noong 476 AD, tuluyang bumagsak ang kanlurang bahagi ng imperyo. Bagamat ang silangang bahagi nito ay nanatiling nakatayo ng matagal pang panahon, sa kasaysayan, ang 476 AD ang kinilalang opisyal na taon ng pagbagsak ng Roman Empire. Mula noon, wala nang iba pang pandaigdigang imperyo ang naitatag sa kasaysayan. Pero sa verse 41 hanggang verse 44 ng chapter 2, may karagdagang sinabi si Daniel tungkol sa imahe. Isa-isahin natin ang kanyang tinukoy. Sa 41, ang sabi, ang kahulugan naman ng nakita ninyong mga paa nayari sa bakal at putik ay ito. Mahati ang kaharian, ngunit mananatili ang tigas ng bakal sapagkat ito'y nakahalo sa putik. Ang ibig sabihin, taglay ng paa ang katangian ng imperyo ng Roma. Pero ayon sa verse 41 at 42, ito ay mahati dahil hindi tulad ng binti nayari sa purong bakal. Ang mga paa ay yari sa pinaghalong bakal at putik. Alam natin na hindi pwedeng maghalo ang bakal at putik. Ang resulta nito, ayon dun sa hula ni Daniel, may bahagi itong matibay at may bahaging marupok. Ibig sabihin, hindi ito magtatagal. Ang karagdagang paliwanag pa sa verse 43, ang pagsasama ng bakal at putik ay naglalarawan ng pagsasama ng magkakaibang lahi. Pansinin naman natin ang paliwanag ni Daniel sa verse 44, ang sabi niya, sa panahon ng mga haring yun, ang Diyos sa kalangitan ay magtatatag ng isang karyang hindi may babagsak kailanman ni masasakop ni numan. Kung ang Roman Empire na siyang huling imperyong pandigdig ay opisyal na bumagsak noong 476 AD at pagkatapos noon ay wala na tayong nasaksihan na kaharian ng Diyos na pang walang hanggan, ibig sabihin, ang imperyong tinutukoy ng paa sa imahe ay isang imperyong maitatatag sa darating pa lamang na panahon. Meaning, there will be another empire that will rise before the establishment of God's kingdom on earth. Ano ang katangian ng huling imperyong ito? Taglay nito ang lakas ng imperyo ng Roma. Hindi ito magtatagal. At tulad ng 10 daliri ng mga paa, ito ay binubuo ng 10 bansa na orihinal na kasama o sakop ng dating imperyo ng Roma. Malaki ang posibilidad na tulad ng Old Roman Empire na sumakop sa silangan at kanlurang bahagi ng daigdig, ang 10 bansang ito ay maaaring magmula din sa silangan at kanlurang bahagi ng mundo. Ang sabi pa, ang paa ay may bahaging matibay at may bahaging marupok at binubuo ng magkakaibang lahi. Ibig sabihin, maaaring 5 sa 10 ay mahina o ang buong confederacy ay kinabibilangan ng maraming bansa, ngunit ito ay pamumunuan ng 10 malalakas na bansa in terms of economy and military might. Maaari ang mga bansang ito ay mula sa kanlurang bahagi ng Europa, ang iba naman ay manggagaling sa silangang bahagi nito. Ang isa pang mahalagang sinabi sa verse 44
Ang huling imperyong ito ay maitatatag bago ang muling pagbabalik ng Panginoon para magtatag ng kanyang sariling kaharian. Ano ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin, ang huling imperyo ng Roma ay hindi isang katang-isip o isang conspiracy theory. Ito ay totoong mangyayari. Tulad ng pagkakatatag ng mga naunang pandaigdigang mga imperyong hinula sa Biblia at eksaktong naganap, ganun din ang mangyayari sa huling bahagi ito ng propesiya patungkol sa pagbangon ng dating imperyo ng Roma. Subalit ito ay magiging panandalian lamang. Kung titingnan natin ang imahe, mapapansin natin, there is a continuity from the leg part down to the feet. Then bigla na lang sumingit yung batong dumurog sa buong ribulto. Ano ang implikasyon nito? Kung pag-aaralan natin ang kasaysayan, ang political entity lang ng Roman Empire ang nawala noong 476 AD. Ngunit nanatili pa rin ang impluensya nito hanggang sa kasalukuyan, but in a different form. Ang tanong, in what form? We don't want to single out or malign any religion, pero ayon sa The Growth of Christianity in the Roman Empire by History Literature, and I quote, while the emperors of Rome would have their day, some of the empire's strength were to survive in a church led by the Bishop of Rome. It means, ang lakas ng imperyo ng Roma ay naipagpapatuloy ng simbahan sa pangunguna ng obispo ng Roma. Meaning, nawala man ang political entity and power ng old Roman Empire, ang impluwensya nito ay nagpapatuloy hanggang sa mga oras na ito sa pamamagitan ng kanyang religious influence. This gives rise to the possibility of the revival of its political power in the near future as the Bible predicts. Mahalagang tandaan po natin ito. Pero paano ba naitahi at naging malaking bahagi ng imperyo ng Roma ang relihiyon? Pag-uusapan po natin ito ng detalye sa mga susunod natin mga pag-aaral. But to give us an overview, ayon sa paglalarawan ng Christianity and the late Roman Empire by Boundless World History, tungkol sa pagkakatatag ng Constantinople na ginawang seat of power ng Roman Empire ni Constantine noong panahon niya, ang sabi doon, the new city was protected by the relics of the true cross, the rod of Moses, and other holy relics. The figures of old gods were either replaced or assimilated into a framework of Christian symbolism. Constantine built the new church of the Holy Apostles on the site of a temple to Aphrodite. Ibig sabihin, yung mga Roman gods ay binigyan lang ng Kristiyanong pangalan at imahe upang magmukhang Kristiyano. Ito umano ay sa pagsisikap na magdala o madala sa Kristiyanong pananampalataya ang mga pagano ng mga panahong yun. Pero ang tanong, did the church really Christianize the pagan or it paganized the church? Ayon naman sa isang artikulo ng History Literature na The Growth of Christianity in the Roman Empire, and I quote, Christians were allowed to take part in Roman civic life and Constantine's new eastern capital, Constantinople, contained Christian churches alongside pagan temples. The extent of Constantine's conversion is still not clear. He gave money and land to the Christians and founded churches himself, but also patronized other religions. He was a Pontifex Maximus until his death. Ang ibig sabihin po ng Pontifex Maximus ay high priest sa Roman pagan religion. Sa pagiging high priest ni Constantine, nang magpatawag siya ng Nicene Council noong 325 AD, kinonsolidate niya sa kanya ang civil at religious power over the empire and the church. And let me continue the quotation. Just as Constantine refused to fully embrace the Christian faith, but continued many of his pagan beliefs and practices, so the Christian church that Constantine and his successors promoted progressively became a mixture of true Christianity and Roman paganism. Ang sabi pa, the effect to the early Christians was devastating as it absorbed the paganistic beliefs and practices of the Roman religion. Ano ang magiging papel ng reliyon sa huling panahon? Katulad ng ating nasabi, pag-uusapan po natin yan sa mga susunod nating pag-aaral. Balik po tayo sa revival ng Roman Empire.
Ang paniniwala na muling mabubuhay at may tatatag ang Roman Empire ay hindi na po bagong idea. Si Hippolytus, isa sa mga mahusay na Kristiyanong theologian noong 250 AD, ay sumulat tungkol sa revived Roman Empire. Ang sabi niya, "The legs of iron and the beast dreadful and terrible expressed the Romans, who hold the sovereignty at present. The toes of the feet, which were part clay and part iron, and the 10 horns were emblems of the kingdom that are yet to rise. The other little horn that grows up among them meant the Antichrist in their midst." Si Jerome, na isang theologian at historian noong AD 400, ay nagsabi naman ng ganito, "At the end of the world, when the kingdom of the Roman is to be destroyed, there will be 10 kings to divide the Roman world among themselves." Sa loob ng 2,000 taon sa kasaysayan, marami na ang sumubok na i-revive ang old Roman Empire. Ngunit lahat ay nangabigo. Noong AD 800, si Charlemagne, na kilala din bilang Charles the Great, ay sinubukang pag-isahin ang mga bansa sa Europa sa ilalim ng kanyang pamumuno. Subalit siya'y nabigo. Matapos ang 1,000 taon, noong 1800 AD, si Napoleon Bonaparte, na isang mahusay na heneral, ay nasakop ang kalahati ng Europa. Ngunit nabigo rin siyang pag-isahin ang mga ito sa isang matatag na imperyo. Kasama itong bumagsak kasabay ng kanyang kamatayan. Kahit noong 1920s at 1930s nang umakyat sa kapangyarihan si Mussolini ng Italia, isa sa kanyang isinusulong ay ang muling itayo ang Roman Empire. Katunayan, kasama sa credo na kanyang sinusundan ay ang nagsasabing, "I believe in Rome eternal, the mother of my fatherland." Si Adolf Hitler ay nagtatag ng Third Reich, na isa ring pagtatangka na muling itatag ang Roman Empire. At tulad ng mga naunang mga emperor ng Old Roman Empire na inusig ang mga Kristiyano at mga Hudyo, pinapatay ni Hitler ang may 6 milyong mga Hudyo. Sa kasaysayan, ito ay kinalala sa tawag na Holocaust. Ang lahat ng ito ay mga halimbawa at nagpapakita na ang pangarap na muling maitayo ang dating imperyo ng Roma ay nanatiling buhay sa puso ng mga taga-Europa. Marami mga Bible scholars na naniniwala na ang revived Roman Empire ay ang kasalukuyang European Union. Matatandaan natin na bago ang 2nd digmaang pandaigdig, ang mga bansa sa Europa ay maunlad. Ngunit sumiklab ang digmaan at bumuo ng Axis powers sa Mussolini ng Italia at si Hitler ng Germany laban sa Allied powers ng Amerika, Britain, France at Russia. Nawasak ang Europa at bumagsak ang ekonomiya nito. Nahati din ito matapos ang giyera nang mapunta at masakop ng dating USSR ang ilang bansa sa silangang Europa kasama na ang silangang bahagi ng Germany. Upang maibangon ang ekonomiya ng mga bansa sa Europa matapos ang digmaan, noong 1957, sa pamamagitan ng Treaty of Rome, nabuo ang European Economic Community o kilala rin sa tawag na Common Market. Ang orihinal na layunin nito ay wakasan lamang ang digmaan ng magkakatabing bansa at palakasin ang ekonomiya ng mga ito sa pamamagitan ng malayang komersyo. Ang unang 6 na bansang bumuo ng kasalukuyang European Union ay ang Italy, Germany, France, Belgium, Netherlands at Luxembourg. Kalaunan, sumapi na rin ang United Kingdom, Denmark at Ireland noong 1970. At noong 1979, sumali naman ang Greece. Taong 1986 naman, nang sumali ang bansang Spain at Portugal. Tandaan po natin, ang revived Roman Empire ay kinabibilangan ng mga bansa sa western and eastern part of the empire. Kaya inaasahan po natin na sa darating ng mga araw o taon ay may mga bansang magmumula sa silangang bahagi ng dating Roman Empire na aanib sa European Community. Bagamat higit pa sa 10 bansa ang magiging kasapi ng revived Roman Empire, 10 dito ang magiging core nations na siyang inaasahang magiging dominant sa federation. Kung noong una pang-ekonomiya lang ang layunin ng European Union, kalaunan ay humihingi na ito ng soberanya sa mga bansang kaanib nito. Ito ang siyang dahilan kung bakit nagdesisyong umalis ang United Kingdom noong 2016. Sa kasalukuyan ay meron ng 27 bansa ang kaanib sa European Union.
Iisa na rin ang currency na ginagamit ng mga bansang kaanib dito, ang euro, na napakataas sa palitan ng piso. Meron na itong sariling administrative government. At sa kasalukuyan, pinag-uusapan na rin ang pagkakaroon ng sarili nitong defense force. Pagkatapos kasi ng ikalawang digmaang pandigdig, ang NATO na ang naging military defense force ng Europa na dominado ng Amerika. Ngunit sa paghina ng ekonomiya ng Amerika at paglakas ng nationalist movement sa bansa, nagpaparamdam na ang Amerika ng pagbabawas ng financial at military support nito para sa NATO. Dahil dito, lumalakas na uli ang usapan tungkol sa pagtatayo ng sariling European Defense Force. Sinabi sa isang lathala sa World Economic Forum noong September 2019, and I quote, "After Donald Trump became US President in 2017, he made numerous statements to the effect that the United States would not pay for Europe's security. These statements compelled European politicians to pay more attention to EU defense integration." Nagiging aktibo na rin po ang European Union na magkaroon ng malaking papel sa Middle East at sa mga usapin tungkol dito. Walang mag-aakala noong una na magkakaroon ng European Union at mararating nito ang kasalukuyang estado nito. Lalo na't noong mga panahon nagsisimula ito hanggang dekada 80 kung kailan umiiral ang Cold War at matatag ang USSR at ang Germany ay hati. Ngunit noong 1989, matapos ang 44 na taong paghiwalay, ang bansang Germany ay muling nag-iisa nang tuluyang mabuwag ang Berlin Wall. Taong 1991 naman, nang tuluyan ang mabuwag ang dating Union Soviets of Socialist Republic o USSR at magdeklara ng kalayaan ang mga bansang dating kasakop nito. Naging mabilis ang mga naging pangyayari. Kasabay nito ang patuloy na pag-angat ng ekonomiya ng Europa. Nagkaroon na rin ng boses sa pandaigdigang usapin ang Europa sa pamamagitan ng European Union. Pero saan ang direksyon ng European Union? Ang pangarap ng European Union ay inilatag ng kauna-unahan nitong presidente na si Jacques Jean Delors noong 1985 hanggang 1995. Ang sabi niya, and I quote, "It is not sufficient to have a strong economy to influence events. You also have to have political and military power. If we are really on the way towards a political entity with a common foreign policy on basic issues, then I consider that France's nuclear force should be available to serve that policy. The European Union must be a federal union with a common currency, a tightly coordinated economic policy, and a foreign policy capable of common diplomatic and military action." Lahat ng pangarap na ito ay naabot na ng European Union, maliban na lamang sa pagkakaroon ng sariling military force na malapit na ring maisakatuparan kung titingnan natin ang mga kasalukuyang mga nagiging kaganapan. European Union has totally transformed itself into a full political entity, and the stage is already set for Europe to become world superpower once again. Ang lahat ng development na ito sa Europa ay palatandaan ng patuloy nitong pag-angat sa superpower status. Ngunit bago ito tuluyang maging superpower, kinakailangan munang mawala ang mga balakid sa daan nito. Sa kasalukuyan, ang mga bansang itinuturing na superpower in terms of military and economy ay ang US, China at Russia. Hindi imposible na mawala ang kasalukuyang mga superpowers na ito at magkaroon ng bagong alignment ng mga bansa sapagkat ang lahat ng ito ay matagal ng panahong inihula sa Biblia. Ngunit paanong mangyayari na ang mga bansang ito ay matatanggal bilang balakid sa pag-angat ng European Union bilang economic and military power? Ano ang mga susunod pang mangyayari sa daigdig? Before Europe takes its place as military superpower, meron munang magaganap ng pandaigdigang pangyayari na magiging sanhi ng kaguluhan ng mga bansa. Ito ang magpapabagsak sa ekonomiya ng mundo at magpapataas ng paghahangad ng karamihan para sa seguridad na magdadala naman sa mga bansa tungo sa One World Government. Ang mabilis sa pag-unlad ng teknolohiya, pagbabago ng klima, pagtaas ng terorismo, pagkilos sa mga superpower nations at ang patuloy na pagkonti ng mga bansang kumakampi sa bansang Israel ay nagpapakita na hinugna ang lahat para sa mas malaki pang kaganapan sa daigdig.
Naisip ba natin ang lahat ng kasalukuyang pangyayari, pati na ang pandemyang ating nararanasan, ay isang paghahanda at patikim lamang na mga mas matitindi pang magaganap na mga sa mga susunod na araw? China is flexing its economic power to build access roads around the world. Yung tinatawag na Old Silk Road, also known as Belt and Road Initiative. Economic lang kaya ang dahilan o may mas malaki pa itong plano? Ano sa palagay natin ang paghina ng ekonomiya ng Amerika? Ang pagiging agresibo ng Russia na magkaroon pa ng mas malaking papel sa Middle East at ang patuloy nitong expansionist effort. Ang patindi ng patinding tensyon sa mga bansa sa gitnang silangan. Tandaan po natin na ang gitnang silangan ang magiging sentro ng malalaking kaganapan sapagkat ito ang sentro ng pag-aagawa ng kapangyarihan ng malalaking bansa. Do you think all this have nothing to do with climactic events in the last days? Magiging mabilis at sunod-sunod ang mga mangyayari habang papalapit tayo sa araw na itinakda ng Diyos. Darating ang tinakdang wakas at malapit na. Ang mga kaganapan na ating nasasaksihan at nararanasan ay bahagi ng plano ng Diyos patungo sa kawakasang ng panahon. Ang sabi ng Panginoon, langit at lupa ay lilipas, ngunit isa man sa kanyang salita ay hindi maglalaho. Ang lahat ay magaganap. Kung ang lahat ng mga nangyari ay naganap ayon sa itinakda ng salita ng Diyos, hindi ba tiyak na mangyayari din ang mga natitirpang bahagi ng hula na eksakto at ayon din sa itinakda ng Diyos? Dahil dito, hindi ba't lalo tayong dapat na magtiwala sa Diyos at sa kanyang mga pangako? Kaya pinapaalalahan tayo na magbantay at magmasid. Hindi man natin alam ang eksaktong araw ng kanyang pagdating, binigyan naman tayo ng Diyos ng sapat na mga palatandaan upang hindi tayo mabigla. Bagkus tayo ay mamuhay ng may kabanalan at nakalulugod sa Kanya. Maging matatag at matyaga rin tayo sa pagpapaalala sa mga tao na magsuko sila ng buhay sa Diyos at talikuran ang kasalanan. Sapagkat ito lamang ang tanging paraan upang ang sinuman ay magkaroon ng katiyakan na makasama sa Kanya sa oras ng Kanyang muling pagbabalik. Ngayon na ang kapanahunan at hindi na magtatagal pa. Tandaan po natin, one stroke of God's hand will trigger events in rapid succession. Ang tanong, nakahanda po ba tayo sa mga susunod na mangyayari? Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa kapahayagan ng iyong mga salita. Tulungan mo po kami na aming limiin ang mga katotohanan iyon. Dalangin din po namin, Panginoon, na tulungan mo kaming laging maging handa at alerto sa muli mong pagbabalik na alam naming hindi na nalalayo. Panginoon, marami pong salamat sapagkat ito ang matagal na naming inaasahan. Ngunit bago mangyari mga bagay na yon, Panginoon, tulungan mo rin po kami na maging matapang at malakas ang loob na patuloy na magpaalala at magbahagi ng iyong magandang balita ng kaligtasan sa maraming tao sapagkat alam namin yun lamang ang tanging paraan para lahat kami, Panginoon, ay magkaroon ng katiyakan na sa muli mong pagbabalik, makasama mo kami sa iyong kaharian. Marami pong maraming salamat, Panginoon. Abutin mo rin po ang mga nakapanood at nakinig ng online broadcast na ito. Ikaw po, Panginoon, ang siyang dumantay ng iyong mga kamay sa kanila. Ano man ang kanilang mga pangangailangan, O Diyos, pagpalain mo po sila. Alisin mo po ang mga pag-aalala, ang mga pangamba sa kanilang mga puso at bigyan mo sila ng kapayapaan. Maraming pong salamat, Panginoon, sapagkat sa bawat araw, Panginoon, Ikaw ang siyang umaantabay sa amin. Ikaw po ang magpagaling sa lahat ng mayroong karamdaman na nanonood at nakikinig ng broadcast na ito, Panginoon. Abutin mo po sila kung sino man sila, O Diyos, at saan man sila naroroon. For you not limited, you are not limited by space, time and distance, kaya mo po silang abutin. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan at sa iyong katapatan. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen at Amen. Sa susunod po nating pag-aaral, nasa na po ba tayo bilang church sa plano at kalendaryo ng Diyos? Kailan magaganap ang sinasabing rapture of the church? Yan at iba pa ang ating pag-aaralan at sasagutin
sa susunod nating topic na The 70 Weeks in Daniel's Prophecy sa ating serye na The Final Curtain, God's End Time Prophetic Program. Maraming salamat sa inyong pagsama. Hanggang sa muli po, God bless us all.